Sabi sa akin ng nanay ko, bulaklak ko, dito sa babae ay ipakita. Kasi siya maganda. Kaya ako, nakatanggap ng bulaklak kasi ganda ko. Ay, ginulat ko naman ako eh. Wait, bulaklak ha? Siyempre, sa isang lalaki, kapag lahat siya, nagdami niya sa akin sa love letter. Ever curious, ay, sabi nila, love is blind. Okay lang, makikita. Palimutan ko lang sa'yo, pagmamahal ko. Kaya sana, kumuha ko na ang matamis ko. Oo, ay masama doon. Love. Uy, ano bang magandang pangalan? Love. Babe! Babe!